summer. Hi guys! Welcome back again on my YouTube channel. It's me again, Cristen. For today's video is gusto ko lang ipakita sa inyo or gusto kong i-share sa inyo or kung ano mang tawag nito. So, nakita nyo naman yung title natin, di ba? About sa plant. Itong mga plant na to guys, ito yung extra income ng mga parents ko. Ito yung pinagkakabalahan nila ngayon. Kasi nga, parang malakas yung bulaklak nung 2020 and I hope this year malakas pa. Well as gusto ko ding ibenta sa inyo or gusto ko ipakita sa inyo kung baka magustuhan nyo itong mga benta namin mga bulaklak guys. Kung gusto nyo magpa-deliver or kung gusto nyo bumili, comment nila ako sa aking Facebook or sa messenger ko. Lagi naman ako or bilis lang yung namin is maulan ngayon. Kaya naisipan kong mag-vlog. Kasi nga, walang masyadong tao. Oras na iuupo ko lang siya na walang, di ba? Alam niyo na. So, dislike, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to click the notification bell para lagi kang update pag may bago akong upload na video. Bye!